ang Pilipinas. Oras po sa DCGB, alas 7:41 po ninaga. Ang oras kayan, hatod sa indo mga tugang kang Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule para po sa mga helang sa atay, siring po sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tangani pong mga tay kay pan po na sabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud as in protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ini po may antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan ng danyo sa atay. Efektibo man ini. Mga tugang para o pwedeng makatabang sa pagbugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig manuminom o day, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa programang Radyo Klinika. Sabado na naman. Saro na naman pong makabuluhang pag-uusap. Ha? Makabuluhang discussions. Mga tugang niya na pag-aaga sa tuya pong programa. Radyo Klinika, digdi po sa DCGB. Ha? Ang sa tuyang topic ngunyan, iyo po may kinaaraman sa halos puon sa aki hanggang sa gurang pigtatamaan ka ini. Yan. Ha? Ako nga ngunyan na mauran. Malipot, ti tama-tamaan ako kay ni. Indatod to dihapot ko sa bisita ta kung dahil man nakakasubrang antihistamine sa tawo. Yan, Kaya po, magayon po mga tugang na himay-himayon ta. Paano maiwasan ang anghelang na ini? Ang sa tuyang topic, kayo po may kinaraman sa allergic rhinitis. Yan. Paano po yan mga tugang mapupugulan? Paano po yan maiiwasan? Kunigwa ka na, ano pong gigibuhon ka yan? Ano mga tugang ang mga implikasyon ka yan? Pwede daw yan na mahulog sa ibang helang? Kunigwa katabi kan siring na bagay? Pwede daw yan mahulog sa asma? Pwede daw yan mahulog mga tugang sa iba pang helang na may koneksyon tabi sa tuyang baga? Kaya po sa tuyang bisita, saro mga tugang na pediatric pulmonologist. Yan. Fellow PPS Bicol Chapter, siring man mga tugang, member po siya kan Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol. Yan. Sabi ko nga, PPS Bicol Chapter, mga tugang na pinamamayuhan po ni Dr. Jolie Salbosa. Yan. Buda, may diploma po siya sa Bioethics from University of the Philippines College of Medicine. Yan. Saro po siya mga tugang na igwa po siya ng pediatric sleep course dyan sa National University of Singapore. Ang niya na taon. Siya po ang section head and pediatric ICU and active consultant po kan Bicol Regional Hospital and Medical Center na nakabase po digdi sa Ciudad nin Legazpi. Ang sa tuya tabing bisita, mga tugang Dr. Mary Ann Salazar. Welcome po Dr. Mary Ann sa DCGB. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you po sa invitation. Yes, thank you po Dr. Salazar sa pagpunta niyo po dito kahit po nakalampas kayo.
Saan po kayo nakarating kanina? Mga 500 meters. Doon sa kabila. Alright. Dok, pabati muna sa ating mga taga-subaybay sa radyo at sa tuyang YouTube channel, sa ating Facebook Live. Go ahead po. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Thank you sa mga nakikinig ganitong kaagan ng umaga. Oo nga. Maraming salamat po. Mabutit wala po kayong duty ngayon. Mamaya pa po. Mamaya pa. Okay. Sige po, Dr. Mary. Ano pong tawag sa inyong mga friend mo? Dr. Mary Ann? Mary Ann or Ann po. Dr. Ann. Dr. Mary Ann. Yan. Dr. Ann. Yan. Dr. Ann Salazar. Pero kayo po ay taga Legazpi? Originally from Pangasinan. From Pangasinan. And Oh. napangasawa ko po yung husband ko from Legazpi. Na-inlove pala kayo sa isang Legazpi nyo, Dr. Yes Mary po. Ann. Okay, sige po. Dok, unang-una po, ang topic natin ay about allergic rhinitis. Yan. Yes po. Okay, sige po. Dok, pwede mo na mabigyan ng malawakang informasyon. Ano po ba ito na allergic rhinitis po, Dr. Mary Ann? Ang allergic rhinitis po kasi, ito po ay dahilan sa mga immunoglobulin-mediated and ito po ay dahilan sa mga nai-induce po ng mga allergens. Okay. Kagaya okay. ng mga house dust mites, yung Okay. mga hindi natin nakikita sa bahay natin ng mga maliliit. Ano po sila, nakikita lang sila sa microscope. Okay. Kagaya ng mga kahit change in the weather, yung mga cockroach, Opo. usok, alikabok, at pabago-bago ng temperatura. Ayun, kaya Opo. pala. Yes po. Kaya pala. Ano pa po, Dok? Ano rin po, kung may infection ka, whether viral or bacterial, Okay. pwede maka-induce din ng allergic rhinitis. Usually Okay. po yan, madali rin po tayong mahawa sa mga may sipon. Oo, Yes po. tama. Totoo po Yung yan. mga may Nararamdaman ko allergic po yan, ha. rhinitis, lalo na po sa mga bata. Okay. Ito pong mga bata po, Dok, imposin natin sa bata kasi alam ko po kahit ako tinatamaan ako diyan palagi ngayong malamig. Pag sa bata po, ano ang mga signs and symptoms ng bata lalo na pag mga 1 year old pa lang, hindi pa masyadong nakapagsasalita. Ano ang mga signs and symptoms na siya ay posibleng may allergic rhinitis po? Usually po, may tinatawag po tayong allergic shiners. Yung parang nangingitim yung ilalim ng mata. Okay. Akala natin eye bags. Hindi po yun eye bags. Okay. Sign po yun ng may allergic rhinitis ang isang tao o Okay. kahit ang bata. Oho. Tapos po yung mga bata po, nakikita natin parang nag-allergic salute. Yung parang pong laging parang gustong hinahawakan yung ilong. Okay. Kasi po, may nasal itchiness. Oo. Tapos congested. Oho. Yun po kasi yung mga main symptoms po yun. Rhinorrhea, like tumutulo ang sipon. Yes. Maradong ilong, makati ang ilong, pati mata po nangangati rin. Oho. So yun po yung mga symptoms. Tapos minsan po namumula yung mata, Oho. madaling mag-hatching, Yan. magkating ilong, tapos nag-throat clearing, kagaya ng ganun po. Yun, mga signs po yun ng allergic rhinitis. I see. Okay. Ang problema, 'di ba? Kaya yung mga nakikinig ng mga mama ngayon, mga guardians, mga yaya o mga daddy, siguro Dok, yan dapat tandaan 'di ba? Yan dapat tingnan. Yes po. Opo. Pag ganun pang sitwasyon, ano kaagad po ang pwedeng gawin, doktora? Actually po, kung akala ng iba po, parang okay lang na mag-hatching, magsipon. Opo. Yes. Pagising sa umaga, yun lalo na po yun. Totoo. Actually, kung may category po kasi ang allergic rhinitis. According po sa guidelines ng allergic rhinitis and its impact on asthma or tinatawag nating ARIA. Opo. Yan po ay may protocol na kunyari ay intermittent lang. Pwedeng magbigay tayo ng mga anti-allergy, mga Okay. oral medications. Okay. May intermittent po kasi, tas meron din mild. Meron din naman po ng persistent and moderately persistent to severe. Kailangan na po natin magbigay ng mga nasal spray sa ilong I as see. maintenance Oho. po. So pwede siya, Dok, na yung occasional, Intermittent. intermittent Yes siya. So medyo kwan mo na, Parang hindi po nakakaabala sa araw-araw na gawain. Tapos Oho. ang criteria po nun ay Oho. less than 4 days and less than 4 weeks. Opo. Parang less than po lahat yun. Parang hindi po siya lalagpas ng 4 days Oho. and not 4 consecutive weeks. Parang ganun po. Parang Ayun. weekly, hindi. Opo. Pero Oo. pag persistent na po, more than 4 days po siya na nararamdaman ng pasyente and parang consecutively 4 weeks po Opo. tumatagal or more. Yeah. Paano, Dok, ma-determine yan sa ordinaryong sipon?
Pag yung allergic rhinitis na yan. Bakit, paano natin masasabi na Opo, allergy po nasipon ito? pala yan o ano? Kung pabalik-balik po kasi, yung kagaya ng sabi I ko, parang, see. parang hindi Okay. naman, parang may mga pasyente kasi na nagkasipon lang kasi Opo. nagka-infection. Yes, Iba yes. po yun. Pero Yeah. kung yung sasabihin ng pasyente, Dok, pabalik-balik po ang sipon yan. Pag-gising nga sa umaga, ching na nga ching. Tapos kada may naamoy yan o may nalanghap na alikabok, Okay. ayun na po, dire-diretso. Pero pag hapon or tanghali, Wala nawawala na. po. Wala na. Yes Oo. po. Oo. Mm. So, lalo na po ngayon ng malamig na panahon, Disyembre, Enero, Pebrero, yan po yung mga panahon na mas matitrigger pa po yung mga rhinitis. Kasi Yeah, yeah. hindi lang sa umuulan, mas malamig ang klima ng panahon. Oo. So medyo okay yan, Dok, na umaga, hatsing ka ng hatsing, yung mga bata dyan. Pero paghapon nawawala, medyo Yes okay po yan. Okay po, in the sense, Oo. akala ng mga mothers or parents na okay lang. Pero, Normal lang na yes sitwasyon. Po, pag naging persistent, doon po Opo. tayo magkakaproblema Correct. kasi may komplikasyon po. Yes. Mamaya, Dok, pag-usapan Yes natin po. ang complication na yan. Kasi, gusto ko munang matingnan kung ano talaga ang direction niyan. Anong pagkakaiba niyan, Dok, sa yung sipon na-define na natin? Yung di ba may sinasabi kayong mga Dok, kami mga non-medical people na runny nose ngayon. Ayan po, rhinorrhea po yan, yung pag tumutulo ang sipon. Yan, Kakibat ho yan ng yes kwan, po, ng part po rhinitis. ng allergic rhinitis. Ayun. Kasi okay. apat po yan may Mhm. tumutulong sipon, yung watery nasal discharge, Yes, yes. nasal itchiness, Yes. nasal obstruction po. Mhm. Tapos yung nangangati rin yung mata part din po. Mhm. Tapos yung sneezing. Ayun. Opo. Opo. Yan, Dok, nawawala ba po yan? Hindi na po. Hindi. Actually, itong allergic Kaya pala medyo matanda. Ay, forever na po Matanda yan. na ako. Meron talaga ako Ah, nan. yes Okay. po. Mm. Never na po siya mawawala kasi in the first place, Okay. genetics po yan. Parang asthma. Namamana. Namamana po. Oh, Like, ang allergic okay. rhinitis, sabihin na lang natin na kung meron ka po Mhm. na allergic rhinitis, baka tanongin nyo, ilang porsyento ng allergic rhinitis ng mga pasyente ang may asthma? Mhm. 20% po. I see. Pero kung may Okay. asthma ka po, bronchial Mhm. asthma, Mhm. 80% po ang pwedeng magka-rhinitis. I see. Okay. Sige, Dok. Anong klaseng, tama ba, condition na pwedeng mahulog ang allergic rhinitis? Yung komplikasyon niya, di ba Yes ba? po. Konektado ba siya sa asthma? Ano yung tawag? Yung iba pang sakit sa baga, Dok. Anong mga Yes sakit po po. ang pag hindi naagapan ang pwedeng datnan niyan? Yes po. Mapuntahan yan? Actually po, pag may allergic rhinitis ka po kasi, ang nangyayari po kasi kung may sipon nga po kayo, hindi lahat ng times tumutulo siya sa ilong lang. Okay. Tumutulo siya patalikod. Oo. So sa lalamunan po siya, kaya Yes, kayo gusto yes. mag-clear ng throat. Oo. And usually, ang complications po niyan ay acute tonsillopharyngitis. Acute tonsil pharyngitis. Tonsillopharyngitis. Okay. Yan po ang isa Kahit sa sa matanda, Dok, ganon? Yes po. Because yung pathophysiology, yung symptomatology, pareho po. Mhm. Galing sa ilong, tumutulo, patalikod. Oo. Yung dadaanan, dumadaan sa opo. kung ano, okay. So yun po, magkaka-infection ka po kung matagal na ganun. Opo. So yun po yung magiging komplikasyon as Okay. acute tonsillopharyngitis. Oo. Eh kung palagi kang may acute tonsillopharyngitis, prone ka pa magka-rheumatic heart, di ba? I see. So, Correct, yun correct yung po. ayaw natin din mangyari pa po. Tapos meron din po, ang asthma po can be triggered Asthma. by allergic rhinitis. Okay. Kunyari, may sipon-sipon ka lang, Oo. mamaya, hihikain ka na po. Oo. Oo. Hihingalin ka na po. Dahil diretso po yung sipon mo sa patalikod na tulo, diretso rin po yun sa baga. Ayun. Okay, okay. So acute, ano yun, Dok? Yung Acute tonsillopharyngitis. tonsillopharyngitis. Yung sa lalamunan talaga. Pwede rin laryngitis. Pwede, Nawalan ka yeah. na ng boses. Oo, oo. Kasi doon din po ang tulo nun, doon din ang bagsak nun eh. Oo, correct. Walang ibang dadaanan yan Opo. pag bumaba Sa siya. mga bata, common pang otitis media. Bakit po? Bakit sa bata mas common? Pero pwede pa rin mangyari sa adults. Opo, Kasi po, oo. yung from the ilong, from the nose, yung dadaanan na tubo nun, diretso lang po sa eustachian tube. sa tainga. Sa tenga. So, madali pong mapuno ng fluid ang tenga galing sa ilong. So, pwede magkakomplikasyon po ng Oo. otitis media. I see. Kaya pala ang iba tinatanong, may kwan ba to? May allergic rhinitis ba to? Kasi pag may complaint na medyo may problema na sa tainga, tinitingnan ho ng ibang mga doktor Kung yan, ano mga yung ENTs. symptoms. Mga simptomas, oo. Oo. Kasi based sa symptoms, ang magiging gamot sa pasyente. Ayan. Yun doon magiging gamutan para Oo. makuan yun. Okay. So pag andok ang sitwasyon, may mga complication siya,
So ibig sabihin ho, pag palagi kang tinatamaan yan, pag yung komplikasyon sa'yo, palaging ganun po yun, tama? O may mga pagbabago din? Kasi kung mild lang naman po, Opo, hindi siya kung mild, persist. correct. Pwedeng wala, pag mild or intermittent, yun po yung sinasabi na hindi nakaka-apekto sa trabaho, hindi Okay, nakaka-apekto sa correct. araw-araw na gawain, tapos hindi nalilimitahan yung magagawa mo. Pero, kung persistent na siya, and moderate to severe, yan na po, pati pagtulog, apektado. Opo, oo. May iba nga po na nagkakaroon pa ng pag-ugong sa tenga dahilan sa allergic rhinitis. Kasi nga, nagkakaroon nga ng fluid sa tenga. Opo. May pasyente nga po kami kahapon na adult din siya, pero ang complaint niya, may tumutunog, may umuugong. Sa tainga niya. Opo, dahil po yun sa severe. Kasi sabi Okay. niya, naggrabe po yung sipon niya lately. At hatching siya ng hatching. So, yun po. Yeah. Okay. Dok, masigwi akong kaunti. Sa pag-hatching ho, may implikasyon yan sa mga organs natin dito sa upper part muna. Pag sigang hatching mo, Yes may po. pressure ba? Tama, Dok? Baka mali ako. Di ba, parang may pressure siya eh. Meron po. Oo. May kwan po siya, may implikasyon sa mga vital organs natin sa taas. Usually po sa ears, sa eyes. Oho. Kasi minsan may iba sobrang pula na ng mata, congested na, puputok-putok na po yung mga ugat sa mata dahil sa kakahatching. Marami Okay. pong ganon. Correct. Oo. Ang tenga din po, nabibingi. Oo. Dahil sa pressure po. So yan po. Ang May tama po bang baghatsing para hindi tayo mabingi? Kung makokontrol po, Yeah. at yung pong pagsinga or alabas ng Yung blow ng nose. pag-blow ng nose. Oo. Yan po kasi kung sobrang lakas, Oo. yan, nakaka-apekto po yan, sinasabi nyo na malakas na pressure. Yun, okay. So, tuturuan natin na huwag masyadong malakas mag-blow kasi Oo. pwede naman dahan-dahan. Pero yung sa pag-hatching, minsan di po natin yan nakokontrol. Kasi biglaan nating malaramdaman na, nahatching ako. Oo. Minsan in public pa kaya nakakaya din. So dapat Yes. We always tell our patients po na to cover your mouth and to Oo. cover your cough. Yeah, opo. Dok Ann, may mga kanina nabanggit po ninyo yung parang mga triggering factor. Yes po. Yung malamig. Ako pa minsan pag biglang malamig, biglang mainit. Opo, yan. Maalikabok, mga dust mites sa bahay, etc. Yung mga kumot paminsan. Cigarette smoke po, number Sigarilyo, one yan. yan number Yes one. po. Yung smoke ho ng sasakyan. Smoke ng vehicles, Oo. yung mga naga-vape. Yes. Lahat po Oo. yan. Kaya pag ako nasa Manila, mga 2 days pa lang, nagpuna ako maghatsing. Opo, kasi parang nag-iba na yung surrounding. Correct. Kahit paano, ang smoke emission naman sa Manila ay hindi Iba may kukumpara sa atin. sa probinsya. Oo, Sobra oo. po talaga. So, Yeah. yun po, triggering factors po yun ng allergic rhinitis. Opo. May mga pagkain ba, Dok, na pwedeng makatrigger ng Yes allergic po. rhinitis? Marami po, actually. Pagkain. Ano pong mga pagkain niya? Usually po, ang binabawal namin sa mga pasyente ay ang mga may tartrazine, kagaya ng oranges, Oranges, mga sunkist, O yan. dalandan, Wow. kiat-kiat. Yan po, lahat po yan. Same family. Oho. Kasi po, yung Citrus, tartrazine. mga citrus po yan, ano, di ba? Actually, ang bawal po is yung tartrazine in the oranges. Nandoon sa Yun orange. po yung nagpapakulay orange. Yung tartrazine. Dye po siya eh. Oo. So, yun po yung bawal. Oo. And bawal din po yung mga may preservatives. Okay. Usually mga nuts, bawal din po, chocolates. Kasi Oo. yun po yung mga non-hyperallergenic food. Yeah. So, bawal din po yun na ipakain sa mga may allergic rhinitis. Kung gusto naman ng bata, pwede nyo namang mapatikim naman. Pero hindi yung para bang araw-araw kakain siya ng chocolates, peanuts, ice cream. Yun po. Kasi kung sobra ding lamig, Okay. pwede po talaga. Pwede. Yes po. Di ba may mga pagkain na tama? Iba po yung allergies na lumalabas sa katawan natin. Di ba? May mga, Opo. iba pa, halimbawa, may bigla kang kumain ng peanut, hindi Ay, ka na opo. makahinga. Ay, iba po na. Iba po yun. Ang tawag naman po dun ay hypersensitivity reaction. Okay. Parang to food or to anything din naman, to dust, to food, to insect bites. Iba rin po yung... Iba yun. Although same yung mediation, IgE mediated din po siya. Opo. Sa allergy din po yan. Pero iba yung manifestations. Okay. Sa skin po, lalabas. I see. Pero pag delikado na po or malala, pwedeng yung
hindi ka na po makahinga kasi magbabara na po Oo, dito. oo. Usually po, yan yung mga emergencies kasi kikipot na yung daanan ng hangin Hangin, mo. yan. Delikado yan. Yes po, yung mga may allergies sa peanuts, delikado po. Allergies Opo. sa antibiotics, Yun, oo. penicillin. Oo. So, Kaya that po pala, yun. may mga sometimes na may observation ako na pag bago ka, yung mga medyo may edad na, bago ka turo ka ng ganito, ganyan, Tatanungin. may skin Ay, test yes po. na akong nakikita. Lalo na Oo. po doon sa mga na-admit na mga pasyente. Opo, oo. Or kahit sa OPD po, lagi po namin tinatanong, may allergy po ba ang pasyente sa penicillin? Yan. Oo. Opo. Actually, ang allergy po ng mga sakit, tatlo po yan. Mhm. Allergic rhinitis, Mhm. bronchial asthma, and atopic dermatitis. Tatlo po yan ang magkakapatid. Yung sa skin, yung atopic Yan po. dermatitis. So, Oo. kung may isang pasyente, usually, meron silang lahat ng ganyan. Opo. Ay, sus ko. Medyo malas lang po. Pero nangyayari po. So, hindi po yun imposible. So, tatlo po yan na Oo. interconnected po ang mga symptoms. Yes, opo. Gaano kudok mayroon bang parang ang tawag diyan? Gaano kadami ang kakainin mo, for example, yung oranges Para magkaroon atakihin ka ng rhinitis? Siyempre po, kung nakarami din Pag po. sumubra, kasi, ano? Yes po. Kasi kunyari, nagtikim ka ng isang bite, hindi naman siguro. Oh, yeah, correct. Pero Oo. siguro kung persistently everyday yan ng diet mo, pwedeng matrigger na po talaga. Kasi na-reach mo na yung sensitizing point. Meron po tayong tinatawag na sensitizing point, meaning at this amount, wala pang lalabas. Pero pag na-reach mo na yung point na yun, na sensitizing Opo. point, doon ka na Opo. magkaka-reaction. Opo. Dok, tama ba? Kasi ako kasi paminsan, pag medyo tumatawag ako sa mga kaibigan kong doktor, pag hindi na ako makatawag, ang remedyo ko talaga, bumili ng antihistamine. O yung Pwede antihistamine. naman po. Oo. Opo, kasi yun first Tama ba? Kasi ang tawag ay antihistamine. Ibig Tama sabihin, mataas ang histamine natin pag may allergies Yan ka. po yung Kinokontrol? Kinokontrol yung histamine release. I see. Opo. Okay. May mga pagkain ho na nakakadagdag, nakapagpatas ng histamine? Depende po kasi kung depende po sa tao kung meron Opo. kang allergy, doon lang po lalabas. Doon kung lang yun. Kagaya, ako po ang allergy ko sa alcohol, Oho. yung kahit ano po, kahit wine, kahit beer, kahit ano, kung uminom po ako noon, hinihika po ako, tapos I hindi na po see. ako makahinga. Oho. So, mga ganun po. Tapos namumula. Oo. So, yun po. May mga part ganun po yun talaga. ng- Oo. Mamumula po yung buong mukha. Mhm. So, part po yun ng parang histamine release. I see. Opo. Okay. So, sa bata ho, pag nahulog na iyan sa asthma, yung, yung isa pang sinasabi nyo, yung Ay, yung sa allergic Sa- rhinitis. sa lalamunan. Tonsil pharyngitis po. Yan, pag nahulog na po yan, Dok, may chance na makuha pa yan, mawala. Yung complication po na acute tonsilopharyngitis, ang katapat po niyan kung talagang ang naging bacterial na po yung dahilan, Opo. meaning may secondary bacterial infection na po, Oo. gagamutin po natin with antibiotics na po. I see. Kumbaga may komplikasyon na po na, kasi kung hindi naman po, kasi kung matagal na po, masakit na yung lalamunan niya, namumula na, may mga symptoms na po ng parang may plaques na po sa throat, Opo. may mga maputi-puti na po. Oo. So alam natin na bacterial infection na po yon. Ayun, okay. So, ibig sabihin, Dok, bumabagsak ka sa isang, tama ba? Nagiging bacterial infection siya pag hindi ka agad nagapan. Nagkakaroon po ng Nagkakaroon ganun po na siya. instance Oo. po na, pwede kasi una viral lang, wala na. Pero pag nag-persist na po yan, nagkakalagnat na po, tapos masama na yung pakiramdam. So alam natin na bacterial infection na po na kailangan na pong i-treat with antibiotics po. I see. Okay. So, ang natinang ko po, Dok, sa inyo, pag mayroon kang ganong allergic rhinitis, wala na yan. Tuloy-tuloy na hanggang dala mo na yan. Ayaw po. Hindi na po siya Oh. mawawala sa system mo. Parang asthma po, hindi na po hindi po siya natatanggal. Opo. Nabibigyan po ng gamot pero walang kagalingan. Symptoms lang po ang nakokontrol. Baling, it can never be cured. Opo. It can only be controlled. Same as with allergic rhinitis po. I see. Control Okay. lang po of symptoms. Yung mga gamot na, Dok, na ginagamit niyo, marami ba siyang, anong tawag dyan? Side effects? Side effects? Yung mga ginagamit po kasi na for prolonged use na anti-allergy, yung antihistamines po, yung mga second generation po pataas, Oho. mas less na po yung side effects niya. And may mga studies po na ginamit siya sa bata, kagaya ng ETAC study, yung early treatment of atopic child. Opo.
yung cetirizine, Mhm. ginamit po siya for the ETAC study for 1.5 months, 1 year and 8 months old na bata. Mhm. Or bata na tumagal po yung study for more than 1 year. Mhm. So, ibig sabihin po, safe siya sa bata. Ayun, Mas safe correct. siya sa adult. Mhm, So, yung mhm. studies kasi po will prove na you can take it for a long time. Kasi usually, Mhm. hindi lang naman yan na isang araw mo inumin eh. Oo, oo. Pinapamaintain po namin yan ng pangmatagalan. Yes. Ako, Dok, pag uminom ako ng antihistamine, ang ganda ng tulog ko. Inaantok ako. Kasi po, meron po siyang, may sinasabi po siya na hangover effect. Nakakaantok po siya kasi. Talaga, kaya pala. Pero may mga bagong labas na po na hindi Na walang- na po nagkakos ng drowsiness. Ay, si Mamay Adok, hingi ako Yes sa iyo po. ng Reseta? gamot. Yes po. Opo. Wala siyang side effects sa mga vital organs natin? Supposedly naman po, wala naman po. Basta Oo. yung dosage na finalo nyo po ay tama. Oh, yeah, correct. Opo. Oh, kasi may nakita akong text dito, sabi, ito. Hen pakitanong ba kasi pong sabi niya, 5 years old yung anak ko, talagang ngayong taglamig, patuloy na inatake ng rhinitis niya hanggang sa maging asthma na siya. Binigyan daw Dok ng gamot na palaging pareho. Pwede ba 'yon? Siguro pare-pareho yung gamot. In terms of antibiotics po ba? O Hindi niya sinabi. Baka anti-allergy, baka anti-allergic okay rhinitis. lang naman. Pero yung antibiotics kasi, hindi kasi pwede correct. bigyan mo siya within 3 months ng the same gamot. Oo, totoo. Kasi magkakaroon ng resistance. Pero kung yung sa anti-allergy naman, pwede mo nga siya i-maintain ng more than 1 to 2 months. Depende naman sa pangangailangan. I see. Okay. Sige, Dok. Paano po siya maiwasan? Ayun po. Ang number 1, iwasan natin yung allergens which are the triggers of your allergic rhinitis episode or attacks. Opo. So, bawal kumain ng mga pongkan, oranges, dalanghita, sangkis. Talagang hindi pwede. Mga may peanuts, chocolates. At yung Mga hotdog, di ba? May kulay. may preservatives po. May Tapos, preservatives. Oo. bawal na ma-expose sa alikabok, strong Oo. smell, mga usok, sigarilyo, kahit pabango, downy, yan po Totoo. mga Totoo. downy sabon Oo. na malakas ang amoy, Oo. perfume po. Yeah, Yan oo. po. So, iwasan din po mahawa from other people Opo. na may sakit, kagaya ng we are always recommending vaccination. Opo. Oo. So, not because magva-vaccine ka, hindi ka magra-rhinitis, no, but you prevent the patient from contracting the flu virus, which can further trigger pa po. Oo, pwede. Or induce the allergic rhinitis. Kasi induce ba siya by viral infection, bacterial infection. So, kung mabigyan natin ng mga bakuna, like Sa flu. influenza vaccine, pneumonia vaccines, it can prevent po na magkaroon ng allergic rhinitis episodes or even Opo. asthma attacks po. Yeah. Ang gamutan, Dok, sa mga adult, pareho din sa mga pedya, mga Yes bata. po, same sa allergic po. rhinitis, pareho. Although we don't give nasal spray sa mga less than Oo, 2 years old correct, because correct. mahirap naman po spray ang infant. Mhm. Ang 2 years old nga para spray mo yung ilong pahirapan pa. Oo. So, same naman po yung binibigay po na mga gamot. Pero starts lang po yung nasal spray sa 2 years old pataas at depende po sa severity ng symptoms. Opo. Oho. Pero usually sa adult, parang mas severe po ang nahalata po namin sa practice. Mga bigger children. Ganun po. Kasi bakit po? Bakit po yung mas maliit na bata na meron naman talagang nasa sinapupunan pa lang siguro meron na yung probability na posible, magka-allergic oo. rhinitis. Kasi po, Oo. pag lumalaki yung bata, expose niya sa outer world. Mhm. Hindi na po siya shielded ng bahay, ng magulang. Pinapalabas mo na po yan. So, mas mataas sa exposure sa labas. So, mas maraming times na sila po yung magkakaroon ng symptoms. Ayun. Opo. Opo. Dok, sandali lang ha. Isingit ko na tong tanong ng isang listener natin. Sabi niya, pakitanong po kay Dok, pag ang allergic rhinitis, hindi po siya ginamot, nawawala po, siguro, nawawala po ba siya in a week or in a month? Pag po hindi po siya tumagal ng more than 4 days, mawawala siya. Kasi, Mawawala. Kahit walang mga gamot kung ano. Yes po, kasi Okay. intermittent lang. Pero, kung persistent na po, yun po, hindi. Kasi kung more than 4 days, tapos more than 4 Ganun pa rin. consecutive weeks, palagi ka nang meron, Oo. hindi po siya mawawala without medicines po. Ayun, very good. Okay. So, tandaan po ang mga parent, tabo na mga kababayan natin, kung
Sabi mo kanina, Dok, pag umaga, mayroong hatsing, may sipon o whatever. Yes Pag po. hapon, nawawala. Magandang balita yan. Pero hallmark po siya talaga ng allergic rhinitis. Na pwedeng maging kwan siya, maging severe, Dok? Kung okay lang po kung less than 4 days. Oo. Pero kung yung nangyayari na pag gising sa umaga, para hatching pa, tapos makati ang mata, Oo. araw-araw yan sa loob na isang buwan. So, Oo. masama po yon. Opo. So, yun po yung mga babantayan. Kung mas mahigit siyang 4 na araw, Mm. o mahigit siya sa 4 consecutive weeks, yun po yung Bantayan. mga dapat may gamot. Oho. May maintenance. Pero pag intermittent siya, Dok, pwede siyang mahulog sa severe, Tama? Pwede po. Pwede. Pwede po. Pwede. Kasi depende po nga sa nangyari sa'yo, sa exposure mo. Opo. Sa ginagawa mo sa pang-araw-araw. Usually po yung mga teacher meron. Bakit po? Oo. Ask nyo po bakit? Kasi po yung exposure sa chalk, which Oo. hindi naman nila matatanggal. Oo. Kasi usually naman po, chalk Kaharap, talaga pagsurat tayo mo pa lang sa Sabihin mo pa- sa board, Opo, sabihin pa natin, chalk, yung, ano ba yun? Chalkless? Ano ba yung tawag doon? May ibang klaseng... odorless nga, o ano, may mga basta, ibang- oo. Chalkless. Ano ba yun? May mga klaseng hypoallergenic na mga Oo. chalk. Hindi pa rin po. Kasi yung powder itself, nalalanghap mo. Correct. So, may mga ibang teacher na ang complaint nga nila, laryngitis na talaga. I see. Kasi may allergic Oo. rhinitis sila. And Oo. nagtutok sila Mm. every minute. Mm. I mean, daily. Oo. With the symptoms pa po and exposure to chalk. Yun po yung Oo. mga nagiging komplikasyon ng Iyo. teachers. So, importante pala, Dok, na malaman ng mga teachers kung may mga estudyante na gano'n ang history, Yes wag po. masyadong, yan, Pwedeng sa likod muna. sa likod muna or wag utosan na mag-erase ng And wag utusang magwalis. blackboard. Oo. Kasi usually po, hindi po kami nagpapawalis sa mga bahay, mga Mhm. pasyenteng may rhinitis. Mhm. Nagpapa-wet map lang po kami. Correct. Mas maganda po yun. Tapos sasabihin ko po sa mother na bigyan na lang po, mag-donate na lang ng floor wax, cleaning materials, Mhm. yung bata, kesa siya yung magwalis, mag-apply ng floor wax, Oho. and magbunot. Kasi Oo. po, kawawa naman. Pati yung amoy ng Pasyente. floor wax, Dok, pwedeng Yes po, makakwan, di ba? Yes po, floor Oo. wax. Ang lakas po eh. I see. So, Yan ibig po. sabihin, pati pala sa classrooms pag nag-aaral Yes ng po. mga bata, dyan sa loob niyan, mayroong mga triggering factor. Yes po. Pag hindi naagapan, Opo. I see. Dapat pala alam niya ng kuan, mga, di ba, Dok, sa mga school may mga, tawag diyan, may mga school nurse, di ba? May mga Meron school. naman po. Baka Sa pwedeng clinic. ma-advise ang ganun, sa clinic. Usually, pag may bata dyan, nag-hatching-hatching na. Yan, pupunta na yun sa clinic. Minsan kasi kung hindi matigil, bigyan mo na ng antihistamine, anti-allergy. Kasi hindi makakapag-concentrate yun kung nangangati yung mata. Oo. Naging symptomatic siya bigla. Opo. Pwede pong bigyan ng gamot. I see. Opo. Paminsan, Dok, yung ang tawag diyan, experience ako to eh. Yung marker, whiteboard marker, Ay, yes ang po. ko ng amoy. Malakas din. Pag, Diyos ko, paminsan, mag-hatsing ka na. Nahatching ka. Kahit Oo. sabihin natin wala naman siyang powder, pero the strong smell itself can trigger. Oo. Ano ba nandyan sa nose natin, Dok, sa ilong natin? Ba't ganun ang reaksyon kaagad? Actually, sa nose kasi po natin, diretso po yan na papasok sa loob. May mga marami po tayo na mga yung mucosa, nasal Opo. mucosa. Oo. Pag dumikit na po dyan yung mga anything po, Oo. magkakaroon talaga na reaction. Kasi IgE mediated po I yun. see. Oo. Parang may cascade of may mangyayari na po na proseso na magkakos na po na magkaroon ka ng symptoms. Pag Ayan. nakalanghap ka, diretso sa nasal Diretso yan, mucosa po. IgE mediated pathophysiology po yung tawag po namin. Iyon. Immunoglobulin E. Oo. Yan po. Okay. May test po doon para malaman kung mataas po ang IgE mo sa katawan. Opo. Blood Okay. test. Yan. Opo. Pwede malaman Opo. Pakitanong po, Hen, kay Doc, kasi, di ba nakaugali ng mga Pilipino na ang bata dinadala sa tabing dagat? Sa paniwala daw na magagamot ang mga ganong bagay? Ang alam ko, Doc, pag may mga asma, dinadala sa... Opo. Yes po. yung sa tabing dagat, pinapainitan, tapos yung sea breeze daw, nakakatulong po. Nakakatulong in a way na makakalanghap siya ng sariwang hangin. Opo. But Malinis yung hangin. Yes Oo. po. Parang a breather from the smoke inhaled sa surrounding. Pero it will not cure. Oo. Ano lang po siya, parang panandali ang kagandahan ng pakiramdam. Yun, oo. Opo. Sir Hen, patanong po kay Doc, gusto ko ipa-check up anak ko. Saan po ang clinic niya?
Saan ka, Sa- Dok, matatagpuan? Pwede po ba magsabi? Yeah, sure. Okay lang po. No problem. Walang Hindi po problema. ako nag-advertise, pero ang clinic Oo. ko lang po ay sa Esteves Memorial Hospital po. Mm. Bicol lang center po. For more than 20 years na po. Aya, Bicol lang sa Esteves mismo. Yes po. No, anong oras po, Dok, ang clinic hour mo? Ang clinic hours ko po is usually on appointment Mhm. and usually sa hapon lang po. Hapon lang. Oo. Opo. Oo. Oh, yeah. Kilala mo si Dr. Nandiyan mo si Dr. Philip Roa. oo. Opo, Kaibigan ENT ko po. din yun. Ay, Sa opo. tingin ko, nakikinig siya ngayon. Ay, salamat po. Palaging nakikinig dyan sa programa natin. Good morning At po, saka si Dr. Mary Ann Roa. Mga oo. kaibigan po namin. At lahat, okay. Salamat po. Opo. Henry, patanong po kay Doc. Ay, ito, pangalawang text, Doc, yung clinic mo. Ulitin ko po, yung clinic po ni Doc nasa Esteves Hospital sa Bicol Lang Center. Center po. Yan. Afternoon po, by appointment. Yes po. Opo, hanapin nyo lang doon ang kanya. Alright. Sir, ano po ang name ni Dr. Mary Ann Salazar. Yes po. Dr. Mary Ann Salazar. Sige, hanapin nyo po sa Esteves. Good morning, sir. Ang antihistamine, pwede po ba inumin ng mga taong hirap makatulog? Wala po ba siyang side effect? Baka gawing sleeping pills ito, Doc. Usually may Oh. mga iba nga po humihingi ng pampatulog. Okay. Pero sinasabi naman namin na hindi naman po talaga kami pwede magreseta ng pampatulog unless warranted ng condition niya. Mm. Kasi po baka mamaya may mangyari po sa pasyente kasi gagawin niya lang po pampatulog. Pero talaga naman po na pag uminom ka, may side effect po siya. Oo. Makakatulog ka. Yung Ganun kaya- talaga. Ako, Doc, Yes ano epekto po. sa akin eh. Oh. So pag may humihingi, kesa hindi mo naman pagbigyan, kung talagang masama ang pakiramdam, gusto makapagpahinga, pwede naman pong maresetahan po. Oo. Pero hindi pwedeng pang matagalan kung hindi Correct. na kailangan. And yun nga po kasi ang tawag namin dyan, hangover effect. Iyan, okay. Parang okay. nalasing ka O po. talaga, pag-gising mo, Parang bukang, lasing ka po bukang sa- galing ka sa pag-inom. Yes po. As in, matagal kasi siya. Usually once a day lang po ang mga antihistamines kasi po ang epekto niya Yeah. ang matagalan. Correct, correct. Oh, kaya ako doon Opo. nagmamaneho. And usually, hindi po namin yung binibigay sa araw, sa Gabi. gabi. Ganoon. Pero may mga bago po ngayon, pwede na po sa araw kasi kung maapektuhan yung pag-drive mo, baka mabangga ka po. Yes, yes. Opo. po. Good morning, Hen. Pakias po kay Doc kung ang allergic rhinitis, siguro sa adult ini Doc, Okay lang po. may epekto daw sa sex? Sabi ng texter natin, wala pang history niyan, Doc. Wala po akong nabasa. Siguro, pag hatsing ka na hatsing, hindi siguro pwede. Pero pwedeng Doc, bago mo sagutin yan, nakakaulakit siya, nakakaantawag yan, nakakahawa ba Hindi ang po. rhinitis? Hindi. Hindi po. Pero kung yung sipon niya na nagkaroon na po ng secondary bacterial infection, yun na po yun. Ayun. So kung talagang confirm siyang rhinitis lang, hindi siya Hindi po. nakakahawa. Hindi Kahit po. hatsing siya ng hatsing. Hindi po. Okay. Pero kung nahulog na sa bacterial, Nagkaroon na ng secondary Si- bacterial infection, yun. yun po yung makakahawa na. ayan. Kunyari, okay. nag-hatching lang ikaw, sir, ngayon. Sabi mo, may rhinitis ka. Opo. Di man pa kumahawa sa'yo. Opo, oo. Kasi alam ko naman, nag-allergy ka lang. Yes, yes, Opo. yes. Okay, okay. Yung tanong, Doc, ng isang listener Parang natin. hindi ko alam kung may connection. Kung Pero may severe- studies. siguro kung severe, pero wala pa akong study na basa about that. Kasi sa mga pediatric patient po yung sentro ng mga pag-aaral na Oo, nabasa ko po. pangbata. Oo. Pero siguro po, kung severe, pwede pong maka-apekto. Kasi syempre kung hindi ka po... Parang yung paghinga mo, di ba? Opo. Kasi po, pwede nga matrigger ang hyperreactive airways sa Yeah. allergic rhinitis. Meaning, hindi ka man asthmatic, pwedeng mahirapan ka huminga. Kumipot yung paghinga, mahirapan ka maghinga because of the reaction from the rhinitis, yung sipon na tumutulog pa ng likod, pwede po yung mag-trigger ng hirap sa paghinga. So, pwede maka-apekto. Yeah, okay. Pakitanong po kay Doc kung hanggang hanggang kailan pwedeng ang cetirizine, Doc, kung ano yan? Generic name yan, no? Generic. Generic po, siya. cetirizine. Cetirizine. Second generation hanggang po. ilan pwedeng inumin yan? Usually po, pag talagang mga severe, pabinibigay namin ng 30 days to 60 days po. Oo. And may mas matatagal pa pong umiinom na. Pwede nga pong 1 taon eh. Yun. Okay. Yes po, safe naman po. Opo. Tamang dosage lang po. Yeah, okay. Opo. Magaling po yan si Doktora. Naging doktor yan kan aki ko. Teacher po siya ngunyan. Nag-teach ka, talaga Dok? po? Saan ko nag-teach? Teacher Eh, po baka kayo? Teacher po ako? Sabi niya. Teacher. Baka siyang teacher po. Baka siya. Oo nga pala. Siya pala. Oo nga pala. Baka siya Pero naging doktor ka daw kang aki niya. Salamat po. Yeah, alright. Sige po, Thank you salamat. po. Opo. Ano po ba ang pangalan? Ano ito? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Anyway, ano po bang pangalan ng antihistamine na sa matanda
sa sakit na ganito. Salamat po. Pakitanong kay Doc. Okay po. Generic name lang po sabihin Opo, ko. sige po, Doc. May, yung mga second generation po, may mga cetirizine, fexofenadine, tapos meron din pong yung loratadine. Opo. Second generation Yeah, po yun. yeah. May mga bago po ngayon na tinatawag na bilastine. Yun po, hindi po yung nakakaantok. Ayun. Ang mga first generation po na antihistamine na noon panahon, yung diphenhydramine. Sobrang nakakaantok po noon. Ayun. Okay. Kaya binibigay na lang natin siya ngayon for sedation. Kung bata gusto mong patulugin habang may procedure, pwede po yun. Pwede. Pero as maintenance, hindi po. Ayun. Opo. So, Okay. yun po yung mga pangalan. Opo. Tama, Dok. Na-mention mo kanina to. Nakaka-apekto po ba ang rhinitis sa pagkabingi at pagkabulag ng tao? Yung sa pagkabingi, madalas po yung mangyari. Pwede. Sa pagkabulag, Opo. pwede pong mauwi sa ganun. Kasi nga po, sabi ko nga po, yung pag may symptoms ka ng rhinitis, pati mata po apektado kasi meron nga pong rhinoconjunctivitis. Kung na-infection din po yung mata mo, kasi kung nagkaroon din po ng secondary bacterial infection na napabayaan mo, may chance po, tas kung pumuputok-putok yung ugat, kung may high blood ka rin po, Opo, yeah. pwede po maging mga sequelae or complication in the long run. Yeah. Pero hindi naman siya common. Yes, opo. Good morning kay Dr. Chris Gianan. Sabi niya, good morning padi sa speaker mo. Nice topic. Thank you po. Dr. Chris Gianan. Kaibigan ko ito, Dr. Hello Chris. po. Alright. Ito, good morning, Henry. Maganda po ang discussion nyo kasi pinarinig ko nga sa radyo yung anak ko. Kasi po, palagi daw siyang inuutosan na ng teacher na mag-erase ng pisara. Nagagamit pa siguro kay Chok eh. Chok. Siguro, mayroon po si ma'am na siya, mayroon siyang allergic rhinitis, di ba ma'am? Marami Ano po po- ang advice nyo, Doc? Apo, nagpapagawa po sila ng medical certificate. Kasi baka yung Tama. ibang, di ko naman po sinasabi, kasi baka sabihin lang na ayaw lang gawin. Oho. Pero totoo na, ako po, vino-volunteer ko na po na bigyan ko na siya ng medical certificate para hindi na talaga utusan. Marami pong ganon. Kaya po sila nagkakaroon ng symptoms. Yung sa pang-araw-araw lang na gawain sa school. Kawawa yung bata. Opo. Baka hindi alam ni ma'am, di ba? Opo, or hindi tayo aware na yun po yung triggers ng allergic Yeah. rhinitis. Kasi baka sabihin, ayaw lang gawin. Yes, opo. Opo. Good morning, Sir Hen. Thank you po sa information kasi teacher po ako. Sinasabihan ako ng mga parents ng anak daw nila may asma. So hindi ko po sila sinasama sa paglinis ng classroom, pati po sa paglinis ng board. Kasi po, tama pala yung mga nabasa ko na pwede silang atakihin ng asma, Doc. Tama po. Trigger po yun. Yon, opo. Thank you po, ma'am, ha? Alright. Sir, babae po ako, 40 years old na po ako. Every time na trigger po ang allergy ko o naming magkakapatid, antihistamine po ang tinitake agad namin. Wait po namin yung sabi ni Doc na bagong anti-allergy na hindi na maapektuhan organs namin. Takot po kasi kami na madamage lalo ng kidney. Doc, reaction po. Yung sinasabi ko po yung mga third generation, yung mga bago, yung mga hindi Na na hindi nakakaantok, Pero oo. safe din pong gamitin pang matagalan. Yan po. Kasi may yung second generation ng cetirizine, loratadine, fexofenadine. Opo. Yung mga third generation, yan na po yung mga bilastine. Yan po yung mga hindi nakakaantok na. Iyon, pwede. Anyway, pwede mong itanong niyan. Pwedeng bilhin niya, Doc, na walang reseta? Pero kailangan Baka yata. kailangan din po ng reseta. Kailangan, Yes no? po. Kasi kung yan, okay. Sabi ng isang school head, kaibigan ko to, sabi niya, pag nakaparong ako ki-perfume, iyo po ang puon kang kulog kang payo ko. Anything na parong na makusog. Rhinitis na ba yon? Yes po. Doc, yan. Okay. So, Ma'am Ruby, bawal po ang mabango. Baka may mga pabang... May mga perfume kasi, Doc, na talagang Yes po. pero may mga wala, may mga ko Meron naman. kasing perfume po na pag ginamit mo, parang wala naman ikaw mafe-feel. Opo. Pipiliin na lang po siguro yung scent or yung make
or yung composition ng perfume na hindi siya magkaka-reaction. Iyan, okay. Sandali lang po at marami pang tanong. May pag-uusapan pag mga Dr. Mary Ann Salazar, isa pong pediatric pulmonologist. Magbabalik po kami. Alas 8:25 na po ni Naga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Okay. Alright. Sige, balik po kita sa programa with Dr. Mary Ann Salazar, ang satuya po na resource person mo niya na pagkaaga. Okay? Okay. Si Dr. Julie Salbusa nanonood. Dr. Julie, magandang umaga po sa inyo. The ever-smiling doctor. Si Dr. Salbusa, parang walang problema, Dok, ano? Palaging nakatawa. Okay. Ito, Doc, sabi niya, pas po kay Doc kung ang rhinitis po ay cause ng sakit ng ulo. Kasi parang naging madalas ang headache ko, Doc. Yes po, pwede po. Mhm. Pero meron po ba siyang pabalik-balik na sipon? Ayan. Kung Yun. kasabay po ang pabalik-balik na sipon, hatching, pwede po sumakit ang ulo. Ayun. Yes po. Bakit po? Ano kaya ang isa pang complication po? na hindi ko pa na-mention? Ayan, oh. Baka may ano na po siya, sinusitis. Oo, ano? Oo. Yes po. Isa pa po yun sa Oo. na mga komplikasyon ng mga sipon na pabalik-balik. Sinusitis. Pwede po siya paranasal x-ray po, PNS, para Opo. makita po yung ilong na side. Opo. Kung may mga bara-bara po dyan, doon. I see. So, pwede siya, ano? Water's view po yun. Papa-x-ray po siya. Tama, Dok. Naalala ko noon, palagi akong hindi ko alam kung ano ang sakit ko, kung ano. Pinanganga ako in x-ray. Yes po. Nakanganga. Para makita po. Kung may kwan sa Kasi loob. po, paano po ba gamatin ng sinusitis? Opo. Antibiotics pa rin, pero mas matagal ang gamutan. Tapos, maintenance pa rin po ng nasal spray at Yeah. anti-allergy po. Yeah, okay. Opo. Good morning po, Dok. Kasi pag hinahatsing na po ako, susunod na ang sipon. Na ang pigtataka ko,
Yan ang pinagtatako at hinihingal na ako. Grabe. Doc, reaction please. Yes po, pag ganun po, malamang may asthma na rin siya. Oo. Yes po, Posible. baka hindi lang siya aware or hindi pa na-diagnose. Asthmatic din po pala ang pasyente. Opo. Good morning, Hen. Si Dr. Mary Ann po ang taga-salba ng anak ko. Pupunta kami dyan sa kanya. Salamat po at narinig ko siya. Ang bait niya po. Thank you po. Marami ka palang pasyenteng nakikinig ngayon. Matanda na pala ako. Thank you po. Okay. Last month, kaya ako nagpa-check up. May frontal, adult ito Dok, sa tingin ko Okay lang po. May frontal sinusitis and acute pharyngitis. Nag-nasal spray ako. Di ko naubos sa bottle. Nag-stop naman po. Ngunyan, grabe naman po ang sinusitis ko. Ask ko lang po kung pwede pa ba gamitin yung nasal spray, di pa naman expired. Pwede pa po kasi dapat nga po inubos niya po yun. O di ba Dok, may may expiration date naman po. Oo. Pwede pa pong gamitin unless isang taon na po yung nakalipas. Oo. Kasi po, dapat po, hindi lang po ititigil yung gamot. Once nawala yung symptoms, gamitin po yun ng matagalan sa advice ng doktor po. Opo. Di ba Dok, may parang binibigay na kung ilang araw? Months po. Opo, ilang mga 6 months, gano'n. Yes po, depende po Tapos, sa kung ilang symptoms. pop, di ba? One spray lang naman po sa bawat butas ng ilong. Napakarami natin ng mga nasal spray, mga generic po ay mga fluticasone, propionate, mometasone. So, pwede po silang makapili depende po sa gusto nila. May iba-iba kasing amoy po yung mga yan eh. Yeah, okay. Sir Hen, tama po talaga pala sinasabi ni Doc kasi ako mayroong allergic rhinitis hanggang na-asthma ako. Yung anak ko nagkaroon din po. Pero ngayon po 12 years old na siya. Nawala ang asthma, pero yung rhinitis po nandiyan palagi. Doc, reaction po. Yes po. Kasi po yung rhinitis, parang mahirap makontrol yung ginagalawan nating environment. Marami talagang triggers na makakapag cause ng symptoms. Kaya yung asthma po, habang tumatanda, ang napansin ko po, pag bata po, mas maraming attacks. Pero pag tumatanda, mas aware na po sila sa katawan nila, sa symptoms, at alam na nila kung kailan sila dapat magpahinga. Pero yung rhinitis, paglabas mo pa lang sa labas, expose ka na. So, parang hindi mo nakokontrol. Pero yung asthma, parang mas alam mo na hinihingal ka eh. So, alam mo yung katawan mo. Yeah. Opo. Yes po. Tama po ba? Kasi po yung anak ko, pag 11 niya, nawala yung asthma niya. Another text po ito, Doc. Tama ba na nawawala ang asthma? Never po. It Kung can never talagang be cured. full-blown siyang asthma talaga yun hanggang Pag tumanda. asthmatic ka from diagnosis, anytime in your life, habang buhay na po yon. Ayun. Hindi na po siya mawawala. Ang mawawala lang po symptoms. Gaya ng sinasabi, pag 7 years old, nawawala na yan. Ang nawawala kasi mas matanda na yung bata. Mas alam niya na yung katawan niya. Aware na siya sa nararamdaman niya. Opo. Nang nasa Manila pa po kami, yung anak ko palaging ganun po ang naramdaman. Sabi ng doktor, alisin ko daw ang mga pabango ko. Tama po. Tama po. Tama. Alright. Kuya Hen, pag nakaamoy ng pabango, ang sama ng ilong at masakit sa ulo. Doc. Yes po. Kasi marami pong contention ng mga hindi naman hypoallergenic mga pabango, minsan pa may mga strong components po siya na nakaka-trigger po talaga ng hatching. Ayun. Opo. Doc, sabi niya, rhinitis po ba at asthma po ay pareho? Nasabi na ito ni Doc kanina, pero Doc, paki-expound po. Tapos may pangulo siyang sinabi, Doc, ang ganda po ng boses ni Doc. Ay, salamat po. Di ba? Okay, sige po, Doc. Paki-expound ulit. Ang allergic rhinitis, asthma at atopic dermatitis ay magkakapatid. So, pag nagkaroon ka po ng asthma, sinabi ko po kanina, 80% po ay magkakaroon ng allergic rhinitis. Pag may allergic rhinitis ka naman po, 20% ang magkakaroon ng asthma. Iyan. Pakatanungin nyo naman kung sabi nyo minamana. So, sabihin natin na ang both parents ay merong asthma. 70% ng children pwedeng magkaroon. Pag isang magulang lang, 40%. Pero kahit walang magulang na meron, 10% pa rin. Kasi hindi natin alam yung mga ninuno natin kung sino sa kanila ang may asthma. So, yung pong tatlo ang magkakapatid. Asthma, allergic rhinitis, atopic dermatitis. Same lang po ng pathophysiology is inflammation po. Opo. Hen, pagkitanong po kay Doc, kasi pag yung anak ko, 5 years old siya noon, kang nasa Pilipinas, palagi siyang inatake ng allergies niya.
allergic rhinitis niya. Nang pumunta po siya ng US, nang madala po siya namin doon, halos 3 buwan, hindi po siya inaatake. Bakit po kaya? Baka yan sa po. environment to, ano? Yun po kasi, sabi, mas malinis daw sa US. Wala daw Okay. masyadong pollution. Oo. Kasi bawal din po kasi yata. Tayo kasi hindi naman sinasabi nga nila, third world country tayo. Marami Yeah. tayong mga kotse na luma. Ako, luma ang kotse ko. Minsan, yung mga emission ng mga sasakyan. Oo. And may mga jeep tayo. Sa US, wala namang mga jeep. Mm. So, marami kasing mga sasakyan na nagkakos ng smoke pollution. And dun pa lang. Tapos yung weather, iba din po kasi yung weather sa US. Kaya sabi na minsan, yung prescription namin, go to US. Oo. Yun po yung reseta. Magpa-Amerika. Punta ng Japan. Europe, Japan. Pwede rin. Kasi mas malilinis na bansa. Oo. Hindi naman natin binamalit yung bansa natin. Yeah. Maganda naman. Pero syempre, may mga, yun lang po talaga yung, hindi natin makontrol yung environment. Opo. Ito, Doc, ito, sabi niya, Hen, good morning. Nang marinig ko po yung discussion ninyo ngayon ni Doc, naisip ko yung sasakyan ko. Pwede ba makarinig ng comment kung may connection ba ang aircon ng sasakyan sa pag-atake ng asthma or allergic rhinitis? Yes po, Doc kasi Maria. kung madumi po yung, ano pa Tama, Doc, may yung filter head, yan. Yan po, yung sa aircon po. Usually po, pinapalinis po natin kahit nga sa bahay ng every how many months. Opo. Opo, nag-accumulate ng Oho. dust. Tama, at mga tama. unnecessary odor. So, it can cause po. Tama. May filter kasi ang aircon sa Yes sasakyan. po, baka hindi napapalinis. Pag hindi malinis, oo. Tapos baka hindi na maganda yung performance ng Oo, aircon. oo, So, oo. nakaka-trigger po Tama. talaga. Baka kung malinis sa bahay mo pag atake sa sakyan ng Yung bata. kotse mo pala hindi malinis. Oo. Pero syempre, di natin maiwasan na hindi naman natin napapansin. Opo. So, yun din po. Ayon. Okay. Diyos ko, Dok, tapos na naman ang oras natin. Lumagpas tayo ng kaunti sa programa ng Ako Okay lang Bicol. po. Thank Okay. you po. Sandali lang, Dok. Sila lang. Pasensya na po, Okay lang po. hindi ko ito maubos ng mga teknik nyo to. Good morning, Henry. Dr. Mary Ann, parang dalagang-dalaga ang boses niya. Hi. Asawa ba siya ni Ricky? Yes po. Oo. Correct po. Ang dami nakakakilala, Dok, sa'yo. Opo. Siya po ang na-in-love kay Boss Ricky. Yeah. Yes po, tama po. Opo. Morning, Sir Henry. Ilang beses po ba dapat inumin ang gamot bawat araw? Hindi ko alam kung anong sinasabi Kung ng gamot ko. anti-allergy po, once a day lang po yan binibigay. Kasi matagal po ang action po niyan. Once Opo. a day. Opo. Ang nasal spray po na maintenance natin ay one spray sa bawat butas ng ilong gabi-gabi bago matulog. Oo. Opo. Yan. Okay. Importante po yan, ha? Kaya para maiwasan yan, yung mga nakaka-trigger ng allergies, mga allergens na sa bahay natin, Yes dapat po. kontrolado yon. Yes po. Sige, Doc. Parting words po sa mga listeners natin. Yan po, ang napag-usapan po natin to sum it up is allergic rhinitis po. Usually may tinatawag tayong protocol na allergic rhinitis and its impact on asthma because magkaakibat po yung dalawa. Pag may allergic rhinitis ka, pwedeng may asthma ka. Pag may asthma ka, malamang may allergic rhinitis ka. Opo. Na hindi naman po, wala na po itong kagalingan, pero wag po kayo malungkot kasi meron naman pong gamot na pwede makontrol ang symptoms. Iwasan lang po yung allergens, mga pagkain nakaka-trigger, may preservatives, oranges, tartrazine, yun lang po. At magpabakuna po to prevent being exposed to people with those diseases po. Yeah. Opo. Doc, isingit ko ito, ha. Nag-text si Dr. Myrna Lanoso. Kuwan po ito, Doc, PhD. Yes po. Dr. Myrna Lanoso. Sabi niya, Hen, paggamit po ba ng car ionizer para makaiwas allergy? Sabi ni Sir Boy. Di ba may mga kwandok sa mga sasakyan? May mga nilalagay niya kung ano-ano? Ang iba, air freshener yung iba. Yung air freshener bawal. Kasi ibang amoy Malakas yung niya. amoy. Actually, pag sakay mo pa lang sa Grab, pag naamoy mo na yun, pwede kang mag-hatching. Correct. Yung correct. ionizer, pwede makatulong, pero it will not prevent. Oo. It can prevent lang na parang ma-expose ka lang siguro sa alikabok. Oo. Yung ionizer kasi wala siyang amoy, parang panglinis daw ng hangin. Opo, pero baka hindi naman siya preventive Opo. ng allergic rhinitis mismo, pero baka makatulong. Yeah. Opo. Makabawas. Ako na kung magamit niyan, Dok, okay. Good morning kay Sir Boy, Dr. Boy Lanoso and Dr. Mel Lanoso. Para yung taga Bicol University yan, Dok. Alright, Dok, maraming salamat po,
Thank you Salamat po sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Yeah. Thank you, Dr. Judy Salvosa po. Oh, Dr. Jolie, maraming salamat Thank you po. po. Maganda dok ang laking tulong po ninyo para sa sharing ng information sa ating Salamat mga po. tagapakinig. Yan po kasi ang practice natin. Yes. Si Dr. Mary Ann po nasa Esteves siya every afternoon. Yes po. Diyan And sa appointment. Bicol. Ano yun, no? Bicol Lang Center Lang po. Center, yeah. Mondays to Friday. Pero pag Saturdays po, anytime po. Kasi wala naman Oh, po anytime. kaming pasok Ngayon sa- po, walang pasok ano? Walang pasok sa BRHMC. BRHMC po. Opo. Okay. po. Salamat po kansa ng pagantabay. Goodbye. Bye Maray po. na hapon. Maray na aga po. Thank you. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan ganyan sa programa